Sabi nga ni Mayor Sara, right to privacy po yung karapatan nila kulong na hindi po ipakita ang kanilang mga likod, yung mga tato nila. Karapatan nila na huwag ipakita. Ako naman, kung taong bayan po ang kailangan nananawagan, dahil kandidato po ako, sabi ko willing po ako magubad. Ang makikita nyo lang po sa likod ko ay PNSBB. Meaning what? Ano yung shortcut po yun ng makikita nyo PSNDB. Pimples, nunal, stretch mark, balat at bilbil. Alam nyo, nagpapabintusa ako parate dahil malamig parate, init, ulan, nagmo-motorcade po kami. Sa Bisaya, may panuot yung likod ko, parate ako nauutot. So, kailangan ko magpabintusa.